kasih, Pak. Thank you, friends, for covering Shatsuk Museum organized by St. Khmer. On behalf of the St. Khmer, we express our gratitude to all the media for covering this dance. This the annual Thanksgiving dance is our respect to God Almighty for His blessing that He has been giving to us, and we are at the same time we seek His blessing in the year and time to come.
long ba katuba king sha tek aslem ka kijing sistem kalaksa sisaya ka imlang kasalang ini mentakaliat matri ngayon so kumakakar pa kam binong sa lawan kapag ngayat ka sa pagsuko may ikinong di baru kita tinggi ini iwan itu bandi ikan binong kita kami ko sa kini ka sanjur kaba itana kabadan mainstream miyuki baka jela ka jami hamlang dele hanne hapo silong saki kalapdang ban ya normal yang ban ya makasiya manapon midanya trend ba magpapol para sa kanila enthusiasm na ni gentleman kaya ilong ni matini magang ni desi bundak ko bagi yesa ilong sa dengan pekisay ilawan pekisay kita pun di laman le ang mga naay play ya baro di baknya ya kanila sa semen na mapahang ni beauty siya ya kata atinlong kasi yung la kadumi beauty ya kinikiriam di bed bakni di pagka ya kong bakna nasunto na sipon bakni kasi semne ya kapalsa dumi kaya ilong dumi man muslim pwede bakni siya siya man kren alam ka ay play dumi bawang beauty dumi na kami sampai ay play pa sa nang po nang ka kapatisin ini nyo yang kita siya kapag kapagkita kapagkita kaili ko lang kaway kapagariti yung kalipa sa namin kami ka siya sa kusin kapag yung siya kapag din kapag at nais pa kapag menol menway mag-imagine di panggilan mag-imagine masya Allah ko rin ang alam di panggilan nakalita siya itulong alam siya alam lawin sumi-sumiski datang siya hatilang ha paghadir ko nakadir ko buwan siya kaway nalagang kita kalayan ang pangin ang kami pagtunjuk nagalita siya kapalong katakabang tao kay nakabaiti yung uliban na dan disposable sila kami at ikuha kamong nagtuwasan ibadan ibarat kung yung mawagim mansang nagalitasan kasi kabamila kapandaan sila sila po higyan nagalitasan nakasan kasi kupasang jam nagalitasan kapag-organize system kanina lang kung takot banggi banda yala ka piti yala ka gusto na jam mga panlain kami sa jok na basta kaba hindi kantang nila sa tidak simpan sa malihat ko masyong mga asa jiwan yung nisigo ang iba na ba nilay lang siyan ko sabi nila at kumet sa wani kan sa kabalo ka sa kabang ayo item yung may try kong barak ng botong ka nila sa kabalak yun ito awag ko sa ito malaman na ba how ba nang tabayo na siya tipat siya kanang pagkayo nang ni bakit ni siya liway ipan sa puso ko kay Pasha unang puso ya kami kasama sa nakakaret na yan nakakapal siya nakakayi ka pa din nakakapili ka kasi nakakanukuno nakakanta banyo ka pa kaya yung puno rin kakabili yung siya awat talagang ikut ang kamus sa mahajara kong nakajingwanan siya yung kanikaklam yung siya yung siya yung atway ahajara atway kaya talagang ikut siya taba kadang ikutrin nakaliang kuwapak ka yung mentang kami terakhir ha nang tahiru talagang ikut ng jati siya kaya nilagang ikut pakai dia memastikan kita saat dengan akan kita kini patuan sini kita kini jam